Una po kasi, binili lang tayo ng ating Pangulo na pag-aralan, ano po, yung river system na bumabagsak po dito sa Pampanga River. At nakita po ng NIA na 15 na tributaries ang bumabagsak po dito sa Pampanga River. Ano? So talagang no doubt na magbabaha nga po rito. At ang utos niya sa atin ay pag-aralan, magtatayo tayo ng mga dams upstream at para maipon muna yung tubig, magamit natin sa irigasyon, magamit sa bulk water, may power generation din siya. May mga dams na po tayo natapos. May mga maliliit na. In fact, yung isa, yung Balbalongaw Dam, na inaugurate po niya lately lang. Ano po. But meron din tayong meron na kaming nagawang plano itong sa may Maringalo Dam. Galing po ito ng Talavera River at yung Bagtingon Dam. Ito po ay ilalagay naman natin ito sa Sumakbaw River. Itong Sumakbaw kasi, malaking ilog ito babagsak sa Peñaranda and then sa Pampanga. Ano po. So yun yung ginagawa ng NIA. May ongoing tayo mga projects. In fact, may mga impounding dams po tayo na ginagawa. Kasi sabi niya sa akin, maghanap daw kami ng mga gagawing impounding dam na hindi naman ilulubog yung mga palaya ng ating mga farmers. Ang nakita po ng NIA, itong mga mega dikes natin. Ano? So, merong mega dike dyan sa Cabiao na ang lapad ay kalahating kilometro, ang haba ay 6 na kilometro. Yun po yung sinimulan natin hukayin yan. Matatapos po namin yan by next year. Ano po? Ang laman naman nun, mga 3 milyong kubiko yun. Ano po? Yung Balintingon Dam na binabanggit ko kanina, 550 million cubic meters ang laman niya. Ito naman po sa may Maringalo Dam, ang laman po naman yan, aabot po yan ng 100 million cubic meters. Di ba, problema natin dito, sabi ko kay Presidente, yung isang dam pa lang namin doon, yung Balintingon Dam, kahit 20 na pack silica ang itayo nila rito, kayang-kaya po niyang supplyan ng tubig. Ano? Ganon po siya kalaki. So, yun po ang plano ng NIA. Dito naman po sa may Bulacan, 4 naman po ang bumabagsak na ilog dyan. Isa po yung Norsagaray, nandyan na po yung Angat Dam, so wala tayong problema doon. Ano? Pero may dalawang malalakas na ilog dyan yung Ipo at saka yung Bayabas Dam. Yung Bayabas Dam po ay nasimula na ng NIA na gawin. In fact, nasa 30% na kami at ang laman naman po nito ay nasa 54 million cubic meters. Yung Bustos Dam, nag-release na rin ang ating Pangulo ng pondo para ito po ay i-upgrade namin. So ang laman naman po noon ay nasa 17 million cubic meters. Ang tanong, mabisa ba itong mga dams na sinasabi ng ating Pangulo? Tandaan natin, example ko na lang po, no, itong Angat Dam, itong sa Bulacan. Bumaha po sa Bulacan, pero yung Angat, hindi po siya nag-release ng tubig. Meron pang around 20 meters na kailangan niyang punuin. Ano po. So imagine, kung lahat ng 4 na ilog na yan ay nakokontrol natin ng tubig, malaki pong kabawasan ito sa pagbaha. Dito rin ho sa Pampanga River, yung ating Pantabangan Dam, na isang tributary ng Pampanga River, ay hindi rin po nag-release ng tubig. In fact, 30 meters pa ang dapat nating punuin dyan. Ano? So ang isip ng ating Pangulo, kung lahat ng mga ilog na ito upstream ay maipon natin yung tubig. Kasi ang tubig para sa kanya is resource. Kayamanan yan Instead na makapanira, ay gawin na natin kapakipakinabang from vein to bone. Yun yung term niya sa akin. Ano? Gawin natin from vein to bone yung tubig. So, yun po ang ginagawa ng NIA at ng DPWS. Nagtutulungan po kami. At ang DP naman, sila po yung gagawa ng mga sabo dams na pwede rin namin gawin pong irigasyon.